nung nagpa-vaccine ako, tapos ngayon may trabaho. Tingnan natin kung kakayanin ko yung araw na makasurvive. Kaso itong left arm ko, kung saan ako tinulungan, parang medyo bugbog siya. Medyo bugbog. So, medyo mahirap siya iangat, pero so, tingnan natin kung makasurvive, di ba? Kailangan pa rin magtrabaho. Pero usually, yung mga nagpa-vaccine, hindi na sila nag-work. So ako ngayon, trabaho pa rin. Kaya, see you again later. Okay? Bye-bye. Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Grabe naman to. Hindi yung dalawa, ayun o. Ay nako. Nagbanggaan pa yung dalawa. Dalawa oh. Pumunta.
few moments later. Hello guys, so time checks almost 12 o'clock in the midnight. So nangangalahati na siguro yung takbo ko. So yung vaccine ko kanina 12:30, so almost 12 hours nang nakaraan. So yung itong kaliwang kamay ko, braso ko na tinurukan, medyo numb na ngayon, masakit na siya parang binugbog. Kaya kada buhat ng mga item, struggle na. Ngayon habang tumatagal parang humihirap. Ultimo manibela. Kasi syempre pag kunyan mamaniobra natin pakaliwa, yung kalawang kamay yung ginagamit ko, masakit. Kaya tingnan natin kung makasurvive pa rin. So it's been 11 and a half hours since na bakunahan ako. So tinatry natin makasurvive guys. So yeah, so, trabaho na ulit. Bye-bye. Anak sa wisyo. Talo yung mga nasa video game. Bakit boom?
Hello guys! So, pahinga muna tayo. Woo! Yan. So, medyo mahirap tong araw na to, especially sa akin kasi nga nagpa-vaccine ako yesterday. So, mga tanghali, 12:30 ng hapon. Tapos ngayon, it's already 4:30 in the morning. So, ilang oras na rin yung lumipas. Medyo hindi masyadong masarap sa pakiramdam. So, una, epekto nung after kong magpa-vaccine, couple of hours after ng vaccine, parang tinatangkaso ko. Yun yung side effects sa akin eh. Parang ganda tao daw. Iba yung side effects. Tapos, after nun, nakatulog ako. Nung tinangkaso ako, nakatulog ako. Tapos, dumiretso ako sa trabaho. Tapos, medyo masakit dito sa yung sa pinagturukan, para kang ginulpe, parang ganun yung feeling. Yun, tapos yun, medyo struggle. Tapos pinilit ko lang din yung araw. Actually, yung mga kasama ko sa work is pag nagpa-vaccine sila, hindi na sila nagtatrabaho. So, ginawa ko lang to for vlog purposes. So, for me, kunyaring magpapavaccine ka, wag ka na lang pumasok, i-off mo na lang yung araw na yun kasi iba yung side effects kada tao. Kaya sa akin, yun nga, marami trangkaso, tapos sakit sa katawan, tsaka parang wala ako sa wisyo, parang nawiwindang ako. Yung parang marami ako nakakalimutan. Yun na rin siguro yung epekto kasama sa mga side effects. Kaya especially kahit driver ka or nagda-drive ka lang, maski manibela, yung pag maniobra sa manibela, kaliwa masakit na. Tingnan nyo, wala na. Masakit na talaga. Ganito na lang. Masakit yung vaccine. So, yun lang. Sabi ko nga, wag na i-off nyo lang yung araw na yun pag yung vaccine day nyo. So, medyo makalat pa nga. Ayoko na. Papatulong lang ako magpalinis doon. Tinapos ko lang talaga yung araw. Pinilit ko lang para sa inyo. Yun, di ba? This is for vlog purposes. Pero dapat kanina, napipil ko na parang may mali. Yung gano'n yung feeling ko. Tapos, pwede ko naman sabihin na i-off ko lang. Kaso, pinilit ko na lang din magtrabaho. So, yun nga guys. Natapos na rin. So, pabalik na ako ng warehouse. Doon ko lang lilinisin. Maghingi lang ako ng tulong doon. Tapos, off naman ako. In-off ko na yung Monday. Yung mamaya. Off ko na mamaya. Ipapahinga ko lang din siguro to. So, yun. Tapos din. So, keep safe you all. God bless and ciao.